Hello mga kaswak. So kung napapansin niyo sa ating mga Bergman or kahit sa anong motor, minsan may naririnig kayong parang squeaky sound na naririnig yan kapag mabagal or minsan kahit mabilis. So most likely madumi na yung ating braking system. So ang gagawin natin, lilinisin natin. Napansin ko kasi, hinanap ko doon sa likod, wala. Pero parang napansin ko nandito yung squeaking sound eh. Kaya natin mga kaswak kung maririnig nyo. Ayun. Pakinggan nyo ha. Ayun. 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 So yun, nag-accumulate kasi ng dumi to. Itong brake pad na yan. Itong part na to. Yan, dito sa brake pad natin. So nag-accumulate yan ng dumi, ng debris. So pag nag-accumulate yan, yun yung nagkukos ng mga squeaking sound. So kailangan natin linisin yan. So ito yung Marsh brake cleaner. Ayan, so itong product natin susubukan ngayon sa paglinis ng ating disc brake. So hopefully matanggal natin yung squeak, yung medyo maingay na narinig nyo kanina sa video. So kagandahan dito sa Marsh ay ano na siya, quick drying siya. So 500 ml na to. Ilalagay ko mamaya kung magkano ito. Test natin to. Pero before that, kailangan mo natin kalasin yung ating brake pad. So sa pagkalas mga kaswa, kailangan natin ng 12mm socket wrench. Tapos itong mga to, itong dalawang to, yan, ito yung ating kailangan tanggalin. So natanggal na natin yan. Yan. So dito naman mga kaswak, sa pagkalas ng ating brake pad, ang kailangan natin ay 8mm na socket. Ayan. Ayan, meron tayo dito 8mm. Okay, so tatanggalin natin to. Pag natanggal natin to, makuha natin yung brake pad. Ayan, so mga kaswak, natanggal na natin to. Itong ating brake pad. So you can see, makapal pa yung brake pad natin, sobrang kapal pa. Kaya gusto lang natin siyang linisin. So bali, ito yung isang kabilang pair ng ating brake pad. 4,000 kilometers na kasi natatakbo pa nito. Kaya sobrang kapal pa. So ang tatak niya ay Nissin. So basically, ganun lang din yan yung paraan ng pagpapalit ng brake pad kapag kailangan natin magpalit. Pero for now, linisin muna natin to. Tapos let's see kung ayun yung nagkakos ng squeaking sound. Kailangan din natin ng basahan. Sprayan natin gamit itong Marsh brake cleaner. Parang na-feel ko na natanggal yung parang yung mga butil-butil ako nahawakan kayo sa brake pads. And of course, yung mismong brake, disc brake na rin natin. Okay, so matapos ating linisan mga kasak, pwede natin siya ibalik. So, binalik ko na. Ayan, so babalik nyo lang siya sa dati niyang pwesto.
nabalik na natin. So balik na natin dito yung kanyang caliper. So after natin malinis gamit itong Marsh brake cleaner, check natin kung nawala na yung ating squeaky sound na naririnig natin, no? Wala na. Wala na. As in, wala na ako naririnig. Okay. So, effective mga kaswak itong Marsh brake cleaner para pantanggal ng squeak at paglinis na rin ng ating mga braking system. So, next time tatry ko dun sa rear. Pero for now, at least natanggal natin yung squeaky sound na medyo nakakainis na rin kapag madalas natin yung naririnig, no? So, kung gusto nyo rin umorder, gusto nyo rin itry, tanggalin yung mga squeak ng inyong Bergman or ano pang mga motor, ilalagay ko kung saan nyo ito ma-order. So, order na mga kaswak. Thank you. Bye-bye.